Nakapag-uwi si Pangulong Marcos Jr. ng $22 billion na mga pangakong pamumuhunan mula sa kanyang state visit sa China. Inilarawan ni Marcos Jr. na naging magiliw at mabunga ang kanyang pakikipagpulong sa mga lider ng China. Nilinaw naman ni Marcos Jr. na ang desisyong pabalikin ang mga Pilipino mangingisda sa kanilang traditional fishing grounds sa West Philippine Sea ay hindi solong didesisyonan ng China. Ito ay sa kabila ng naunang pahayag ni Chinese President Xi Jinping. Nahahanap siya ng kompromiso para makabalik ang mga Pinoy fishermen sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. I see it as a lack of communication or rapid communication. So sabi mong gumawa tayo ng paraan para kung may problema from either side, magsasabi kami sa inyo kagad, sabihan nyo rin kami kagad. Kung magpapalipad kayo ng rocket, sabihin nyo sa amin. Kung may bumagsak sa Pilipinas, i-recover namin, bibigay naman namin sa inyo. Hindi naman, wala kaming interest na itago yan. If the commanders of the Philippine Coast Guard and the Navy and the commanders of the Chinese Coast Guard and their Navy, magkakilala yan, madali silang mag-usap bago may mangyari pa. Hindi naman magmamakaawa ang Pilipinas para payagan ng China na makapangisda ang mga Pilipino sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Nilinaw sa teleradyo ni National Security Advisor Dr. Clarita Carlos na patuloy na hihikayatin ng pamahalaang Pilipinas ang Beijing na sundin ang international law at hindi makikiusap dahil pag-aari naman ng Pilipinas ang mga inaangkin nitong teritoryo. Makatutulong din niya ang magiging suporta ng ibang bansa para kilalanin ng China ang batas. Lalo na ang 2016 arbitral ruling na nagbasura sa pag-angkin ng China sa mga teritoryo ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sa katatapos na state visit ni Pangulong Marcos Jr. sa Beijing, nangako si Chinese President Xi Jinping na magbibigay ng kompromiso para makabalik ang mga Pilipinong mangingisda sa kanilang traditional fishing grounds sa South China Sea. Pareho tayong signatory sa UNCLOS, United Nations Convention on the Law of the Sea. At daan klarong-klaro, ano yung mga fishing rights over territorial waters, contiguous zone, and EEZ. Ang hinihingi natin sa China ay sumunod lang siya sa international law dahil pareho tayong signatory dyan. Hindi tayo pwedeng, I mean, we're not the vassal of China, for God's sake, no? We are equal partners. Kahit behemoth kayo, kahit ang laki-laki ninyo economically and militarily, you know, we, the Philippines, we are also a sovereign nation and under international law, equal tayo. Naniniwala isang maritime law expert na masyado pang maaga para magkaroon ng resulta ang pakikipag-usap ng Pilipinas sa China sa ilalim ng Marcos administration. Ayon kay Dr. J. Batong Bakal, kilala ang China na hindi agad pumapayag sa mga gusto ng Pilipinas, pero kinikilala naman ito ang ilang napag-usapan sa negosasyon pagdating sa maritime issues. Xi Jinping has already, in a way, set long-term plans in motion. So it's not easy for China as well to make adjustments. No, I think that is the idea, or rather the statement that he will look for a compromise. However, is something that is a bit different from before, because normally people would probably expect, say, silence, no, or that some kind of stonewalling. So let us see, no. Perhaps that is a sign that they are seriously considering how to respond.